yung naging views na kano mo kay ano, no? Kay Ramos, yung may-ari ng Wallace King. Oo. Sana simula nun. Dr. Produce. Kaso siya hindi pa po ano yung mais. Okay lang. Pero lalagyan ko na muna. Papraps lang natin. Wala pa pang bird? Yes, General. Ito sir, mas malinis. Kasama. Punta kami dyan. Ano gusto nyo? Daanan natin siya? Lieutenant General? Cisco, pre. Oo, Cisco. Okay. Nasa office si Lieutenant. Ano yan, boss? Ano po? Ito po yung tinatawag namin Chicharong Bulaklak. Chicharong Bulaklak ni Master. Sir, grabe yung naging views na kano mo kay ano, no? Kay Ramos, yung may-ari ng Wallace King. Oo. Sana simula nun. Dr. Produce. Yan, boss. Bone marrow. Kilala siya? Ramos. Expo. Alas na Expo. Ako ng ano, yung beef. Yan, beef, sir. Ito po yung beef. Ito po yung pares. G, pwede na tray. Besta gas. Gas ulit lang, boss. Gas ulit. Be, yun na yung gasol ni Kobe. Ayun yung gasol ni Kobe. Ha? Oo, yun ang huli mo. Kaso siya hindi pa po ano yung mais. Okay lang. Pero lalagyan ko na muna. Papraps lang natin. Nilalakad na lang natin siya. Sir, sa mata mo may shoot dito na lang. Lakas na master. Ano mga nakapatay? Ano nga susi? Tawagan mo na kasi hindi daw makontak ni ni Shuli. Papunta. Ano yun muna, punta mo na sa bahay. Sige. Okay, bye-bye. Thank you. Wala pa pang bird? Ha? Nagawa pa. Naka?
Full isang ano, 20. Smooth. Di pa lang pala yung nagawa mo kanina, Tino. Sulimot. Grabe itong bata ito. Sir, ano yung mga sugar level? 20 tsaka sa akin full. Full. Isang 20 lang po. Oo, sa kanya. Isang 20% tapos lahat 100%. Solid. Bakas mo boy. Specialty hindi pa nakakain. Master. Dalawang Okinawa lang yun. Dalawa kinawa.